Hi guys, welcome sa aking channel. Gagawa ulit tayo ngayon ng vlog. At tungkol pa rin ito sa Geely Colre na sasakyan na pinapagamit sa akin ni boss. So dahil nakabili na ako guys sa PC Express ng micro SD card. So ito yung gagawin kong video ngayon kung paano i-set up ang dashcam. So ipakita ko lang guys. Yan, ito yung ating nabiling micro SD card, 64GB SanDisk. Ano lang to guys, 390. Yan, sa PC Express. So ngayon guys, tara umpisa na natin. So bubuksan na natin ito sa unahan dahil kailangan natin iurong ang upuan. Tapos lagyan natin ang sandalan. Dito siya sa ilalim. Yan, dito natin makikita guys ang lagayan ng kanyang SD card. So ito yun. So ito na yung SD card natin guys. Kita ba? So yan. So ito yung kabitan niya guys. Ito yung kabitan ng SD card. Yan, dito siya isaksak. Yun. Diba? Oh, ito siya. Medyo maingay dito guys dahil nasa parking tayo at medyo madilim. So ngayon guys, subukan na natin. Patayin ko lang yung patayin ko lang tong ilaw ng camera. Medyo madilim kasi guys ang dito sa parking. So ngayon punta tayo dito, ayan. Hindi pala makita. Ito ba guys, masyadong yung camera natin. Yun. Basta ito guys, itong DVR. Di ba punta tayo dito? Ganyan. So, ngayon dito tayo sa pindutin natin itong DVR. So, yan guys. Yan ang makikita nyo guys. Naka-record na siya. Sorry guys, ang ingay pala pagbukas yung pinto. Back natin. Ano ba yun? Okay, nakaganyan pa rin. Paano ba natin ito ibalik? So yan na guys, matic na siya no. So pwede rin siya photo. Ito. Tama, pwede rin siyang yun no. Narinig nyo yun guys. Stop record. Ayan, naka-stop. So, i-playback natin. So, ito siya. O, ayan. Ganun lang kadali, guys. Napakadali lang. So, ayan na, guys. At least, meron na tayong dashcam.
So ayan guys, bye bye. Thank you.